Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid. Sa araw pong ito, atin naman pong tatalakayin ang mga bagay na dapat nating isaalang-alang sa paggawa ng hagdanan ng ating bahay. Pero bago po tayo magsimula, introhan muna natin. Ang hagdanan ang isa sa pinaka-importanting bahagi ng ating bahay. Ito ang magbibigay sa atin ng koneksyon para sa buong kabahayan. Siya rin po ang maghahatid sa atin kung tayo po ay may pupuntahan sa ibang parte ng ating mga bahay. So ano po ba yung mga bagay-bagay na dapat nating isaalang-alang sa paggagawa ng hagdan? Parang relasyon, dapat may koneksyon para maging komportable. Ang mga bagay-bagay na dapat nating isaalang-alang sa paggawa ng hagdanan, unang-una po ay ang budget. So napakahalagang bagay po noon na dapat na-estimate ng maayos ang budget na gagastusin para sa paggawa ng hagdanan. So hindi po pwede na gagawa tayo ng hagdan tapos mabibitin yung ating panggastos. So magiging problema po yun. So napakalaking bagay po na dapat alam natin kung magkano ba ang budget sa pagpapagawa ng hagdanan. Ang ating pangalawang dapat na isaalang-alang sa pagtatayo ng hagdanan ay ang space. So kung inyo pong mapapansin, iba't iba po ng design o iba't iba po ng klase ang paggawa ng hagdan. No, may mga tinatawag tayo na straight na hagdan. Meron po tayong mga hagdanan na mga L-type, no, may mga spiral. So yung mga ganong klase po ng design ng hagdan ay nangangailangan po ng space. So kailangan po ang space po natin ay na-estimate natin ng maayos para doon sa ipapatayo nating hagdan. Halimbawa po, kung ang space ng ating bahay ay maliit, so nagkakaroon tayo ng mga disenyo ng mga spiral na hagdan, no, para tayo ay makasave sa space. Kung gusto nyo naman po na malaki po ang inyong hagdan, so nagre-require din po yun ng malaking space. So dapat po nating malaman na kung gaano ba yung space na kakainin sa ating pagpapatayo ng hagdan. Hindi naman po pwede na gagawa tayo ng hagdan tapos yung buong kabahayan ay sasakupin lang po ng space para sa hagdan. So isa po yun sa dapat din po maiconsider, ang space ng bahay. Susunod po natin ay kailangan po dapat malaman natin ay ang tungkol sa safety ng hagdan. So napakalaking bagay po na maisaalang-alang ang safety sa hagdan. Unang-una po, alimbawa, dapat lagyan natin siya ng railing, no? Nilalagyan siya ng railing. Kung inyo pong makikita, yung ating steps ng hagdan po ay nilalagyan po ng mga brass nosing, no? At nagdi-design din po minsan tayo ng mga hagdan na hindi po makinis ang kanyang tile, no? Naggagawa tayo ng hagdan na hindi siya makinis, yung rough na klase ng tiles, para hindi po delikado. So sa paggawa naman po ng railing, no? Yung mga space po ng ating railing ay dapat hindi po masyadong malaki, kasi maaari pong kung may mga bata tayong maliliit, maaari pong lumusot yan doon sa railing, no? Huwag rin po natin siyang lalagyan ng mga design na pa-horizontal, kasi malaki po ang chance na kapag ang bata po, pag hindi natin namalayan, ay biglang aakyat. So hindi po nire-required sa railing na maglagay po ng mga horizontal design, kasi dapat po nating malaman na maaari pong gawin ng bata na umakyat doon, no? So marami pong mga bagay-bagay na dapat pong isaalang-alang yung safety po, napakahalaga po noon. So may mga hagdan din po tayo na kapag sobrang taas na po yung hagdan, nagkakaroon po tayo ng landing para just in case na may madulas, hindi po siya dire-diretso pababa, no? So pag may landing po ang hagdan, ang nangyayari po ay doon na po siya, matitigil na po ang kanyang pagbaba doon, kasi doon siya tumama sa landing. So napakalaking bagay din po noon. Ganun din po sa paggagawa ng railing, dapat po hindi po siya masyadong mababa. Dapat po hangga't maari ay lampas po sa dibdib natin, no? Maglagay tayo ng mga railing na mga at least mga 4 feet, no? Na railing, 4 feet, 3 feet to 4 feet. Ayan po, hindi po siya masyadong mababa. Hindi rin po siya masyadong mataas. So kailangan na kailangan po yun para sa safety sa pagpapatayo ng hagdan. Ang susunod din po natin ay dapat nating isaalang-alang ay ang materials. So
So, saan po ba ito pumapasok yung materials? So, unang-una po, kapag ang bahay po ay may design, no? Marami po sa mga bahay, lalo po sa mga malalaking bahay, ay may design sa loob ng bahay. So, dapat po yung materials na gagamitin natin sa hagdan ay tutugma po doon sa design ng bahay, no? Kung ano po yung finish niya sa loob, no? Hindi po dapat na nalalayo yung kanyang itsura, ang kanyang design doon sa ating hagdan na gagawin. Pangalawa po, no? Sa materials, napakahalaga din po kung ang ating hagdanan po ay nasa labas, no? Na-expose siya sa ulan, exposed po siya sa araw. So, pag ganun po ang klase ng lugar na ating pagtatayuan ng hagdan, hindi po siya required na lagyan natin ng kahoy na materials para sa hagdan. So, pwede po natin siyang paggawa ng konkretong hagdan. Pwede rin po natin siyang paggawa ng bakal na hagdan. O pwede rin po siya na gawa ng stainless na klase ng hagdan. So, depende po yon. So, napakahalagang bagay po na dapat may consider natin yung materials sa pagpapagawa ng hagdan. Ang susunod po natin ay yung mga building regulation. So, ano po ba itong mga building regulation? Ito po yung mga alituntunin na dapat po na angkop doon sa ating building regulation. Kasi po, pag hindi po tumugma ron sa building regulation, malaki po ang chance na kapag nakita po yan ng ating inspector, ay ipapatibag po. So, sayang, no? Maari pa po tayong pagmultahin. So, abala po. So, dapat tayo sa paggawa ng hagdan, kung kayo po ay magpapagawa ng hagdan, no, itatanong nyo po sa magdi-design kung yan ba yung pasok ba siya sa building regulation ng inyong lugar, no. Napakahalaga po nun kasi pagka may mga time po minsan na pinapasyalan yung ating job site ng mga building inspector, tapos pag nakita po na delikado ang hagdan o hindi angkop doon sa building o hindi angkop sa lugar, so maari pong ipatigil nila yung pagpapagawa, maari po na tayong pagmultahin o maaring ipatibag o ipabago ang hagdan. So, para hindi po tayo maabala, so, dapat tayo sumusunod sa building regulation. No? Ang pinakahuli po na dapat nating isaalang-alang, no, sa pagpapagawa ng hagdan ay ikaw. Opo, ikaw. Dapat sigurado ka dun sa hagdan mo na ipagagawa. Hindi po pwede na ganito ang design na gusto mo sa araw na to, tapos sa susunod na araw babaguhin mo na naman, no? So dapat sigurado ka, no? Dapat be certain on your decision, sabi nga po nila. Dapat po sigurado po kayo, hindi po siya katulad yan ng kung anong klaseng bagay lang na kapag hindi niyo po nagustuhan ay maari niyong ipabago, maari niyong sirain, no? Tatandaan po natin na ang ating hagdan ay permanente po yan, lifetime po natin gagamitin yan. So, dapat hindi po pabago-bago ang ating desisyon sa pagpapagawa ng hagdan. Isa rin po sa mga bagay na dapat i-consider sa paggawa po ng ating hagdan ay kung sino po ang gagamit. Dapat po nating malaman kung ang gagamit po ba ay merong ay mga elder. So, kung mga elder po ang gagamit, hindi po advisable na gawan po natin sila ng hagdan na may matataas na baitang. No? Kung ang regular na hagdan ay gumagawa tayo ng 30 cm na taas ng baitang. So, kung elder po, medyo mahihirapan po sila dahil mataas ang baitang. So, dapat alam din po natin yon. So, kailangan nating mag-reduce ng baitang para po hindi mahirapan ang mga elder. Ganun din po, kung ang gagamit po ng hagdan ay mga matatangkad na tao. So, mostly, kapag ang tao po ay matatangkad, ay mahahaba po ang kanilang mga paa. No? So, pag mahaba po ang kanilang paa, dapat po ina-adjust din po natin yung ating baitang. Yung baitang po ng hagdanan ay medyo lalaparan po natin para yung paa po nila ay magkasya doon sa baitang ng hagdan. So, yun po, dapat po natin i-consider. Isa po sa mga dapat natin i-consider ay yung gagamit po ng hagdan. Sa muli po, mga kapatid, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at sa inyong muling panonood ng ating video. Dalangin ko po na ang video pong ito ay makapagdulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon. Sa muli po, maraming salamat. Ito ang inyong kapatid, Jude Rios. God bless.